Ang sikat na boneless fried chicken chain na ito ay may bagong branch dito sa New Point Mall, Angeles City. Minsan, mas gusto nating mag-take out ng mga pagkaing mabilis ihain kapag may salo-salo. O kaya naman ay naghahanap tayo ng makakain na mura, masarap at mabilis i-serve kapag limited ang lunchtime natin sa trabaho. Kung ikaw ang nakakaranas ng ganitong problema at malapit ka lang dito sa Nepo area, aba, may solusyon ka na. Ito ang 24 Chicken Korean Boneless Fried Chicken. Ang isa sa mga sikat na fried chicken chain sa buong Pilipinas ay may pang-apat na ng branch dito sa Pampanga. At ayon sa mga owners na nakausap ko, may humigit kumulang 86 branches na sila sa buong Pilipinas. Grabe talagang growth ng business na to. Katunayan lamang na talagang tinatangkilik ng mga tao ang lasa at presyo nito. Nung opening day nila sa New Point, na-experience namin uli ang sarap ng kanilang mga chicken. At may take-out pa. At ang pinakagusto ko sa 24 Chicken, boneless happiness talaga. Kaya nga good news ito mga kabalen, mas marami na tayong branches na may enjoy sa Pampanga. Other branches nila bukod sa New Point, Uni Oil Dolores San Fernando, The Shops at Infinity, at Santo Cristo, Angeles City. Available din pala sila via order and delivery apps. Ano, order na?